Baby, meron na. Talaga, baby? Meron na? Oo, pumasok na. Check mo yung bank account mo, dali. Wow, baby! Nandito na yung 13-month pay natin. At kapag sinuswerte nga naman, isinabay pa din yung Christmas bonus. Ang saya! Kaya nga, baby, makakapag-shopping na tayo sa wakas. Shopping, shopping, shopping! Wow, excited na talaga ang baby ko. Ano bang bibilin mo, baby? Mga bagong damit. Buti na lang pag-check ko sa mall, ang daming sale dun sa paborito kong brand. Ikaw, baby, anong bibilhin mo? Pinag-iisipan ko pa kung ano yung bibilin ko. Kung bagong cellphone ba o laptop. So baby, sunduin na lang kita sa inyo ha. Tuloy tayo this weekend. Oo, tuloy tayo. Nakita mo ba yan, baby? Ang daming pulang tags. Ibig sabihin, madaming sale items. Ang loyal mo talaga sa brand na yan, no? Kahit yung style naman, minsan nabibili din yan sa online shop at palengke ng mas mura pang halaga. Ano ka ba? Iba ang quality nito kumpara dun sa mga sinasabi mo. Halika na, tingnan mo to. Hawakan mo, pure cotton itong damit. Tapos, ang presko sa katawan. Hindi ako gaano bumabaho dito pag pinagpapawisan. Hindi katulad ng mga mumurahing damit, ang asim ko kaagad. Malambot nga, baby. At mukhang komportabling isuot. Isukat mo na, dali. Teka, mamimili pa ako. Ito kukunin ko to. Tsaka ito, saka ito. Ang dami ah. Sulit na sulit ang Christmas bonus. Oo naman. Ay, ayun. Teka baby, ang ganda pala ng palda na yun. Tsaka yung denim jacket. Wow, baby. Hinay-hinay. Hanggang 3 lang ang pwedeng isukat. Bibilhin ko to lahat, baby. Baby, thank you sa pagsama sa akin ha. Tingnan mo oh. Halos maipit na yung dugo ko dito sa pulso ko. Sa daming paper bags na nakasabit. Alam mo, baby, masaya ako kapag nakikita kitang nakangiti. Lalo na kapag nabibili mo yung mga gusto mo. Ano ba? Ikaw talaga ang galing mong bumanat. Pero sure ka ba, baby? Lahat naman ng mga binili ko bagay sa akin. Oo naman. Sure na sure ako. Wala namang hindi babagay sa girlfriend ko, di ba? Tingnan mo nga, maganda, mabait, sexy. Naku, lahat na. Bola ka pa dyan, baby. Ikaw, baka mamaya may kasalanan ka, ha? Ito naman, ang hirap mo naman bigyan ng compliment. Iniisip may kasalanan na. Mabuti pa, kumain muna tayo. Saan mo gusto? Kahit saan? Ay naku talaga. Kung hindi ewan ang sagot, kahit saan. Ituro mo na lang kung saan mo gusto. Hello, baby. Napatawag ka. May nakalimutan ka ba sa mall? Baby, totoo ba ito? Please, pakisabi naman sa akin na hindi to prank. Totoo ba itong gift mo sa akin? Nakita mo naman na may boarding pass. So, totoo yan. Hindi yan joke. Makakapag-samgyup ka na sa South Korea. Makakapagsuot ka na ng hanbok ba yun? At yung pinakagusto mong gawin natin yung magkaroon ng love padlocks doon sa Ensol Tower. Baby, thank you dito ha. Grabe yung sakripisyo mo. Kaya pala wala ka man nang binili para sa sarili mo. Inilaan mo pala dito yung Christmas bonus sa 13-month pay mo. Grabe, love na love mo talaga ako. Oo naman, baby. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Yung makita kitang masaya, yun lang sapat na. Mahal na mahal kita, Ana. Mahal na mahal din kita, Zach. Thank you talaga. Dear love, hinding-hindi ko makakalimutan ang mga araw na niregaluhan ako ng trip to Korea ng boyfriend ko. Marami kaming napuntahan, naranasan, at naiuwing magagandang alaala. Ni hindi nga namin ininda ang lamig ng klima dahil sa init ng aming pagmamahal na darama para sa isa't isa. Tunay ngang kapag nagmamahalan ng dalawang puso, walang magiging hangad ang bawat isa kundi ang makita ang kaligayahan ng taong sinisinta. Nang makauwi na kami sa Pilipinas ay
Mas nabuti ko na lamang nadalhin ang aking mga labahin sa laundry shop na malapit sa amin. Hindi ko naman talaga ugali ang magpalaban ng damit dahil mas nakakatipid kung ako na lang ang gagawa nito sa bahay. Pero kailangan ko din ng pahinga. Baby, nakita mo na ba yung in-upload kong pictures natin? Talaga baby, in-upload mo na. Wow, ang bilis ah. Teka, tignan ko nga. Wow, para naman tayong nasa k-drama nito. Tingnan mo, bagay pala sa'yo tong coat, oh. Para ka tuloy si Gongyu. Sino naman yun? Si Gongyu, yung goblin. Hindi ka kasi nanonood ng k-drama. Pasensya ka na baby. Hindi ko talaga kilala pero oo nga no. Bagay nga itong coat sa akin. Tapos itong dress mo na nabili mo sa mall. Bagay na bagay sa'yo. Ay akala ko K-pop idol yung girlfriend ko eh. Sus, napaka-bolero mo talaga. O diba? Kaya doon ako bumili kasi saktong-sakto yung sukat sa akin. Alam mo yung parang ginawa yung damit na yun para talaga sa akin. Baby, salamat talaga ha. Alam mong hindi ko makakalimutan yung gift mo na yun sa akin. First international trip natin yun. Anything for you, Ana. Dahil gustong gusto kitang nakikitang masaya. Lalo na kapag nakikita ko itong mga ngiti mo sa mga litratong to. Parang mas lalo akong nai-inspire na pag-igihan yung trabaho ko para maipasyal ko ulit sa kung saan mo gusto. Oh, baby, thank you. Sana yung next trip natin doon naman sa lugar na gusto mong puntahan. Alam kong masaya ka kapag nakikita mo akong happy. Pero ako rin, gusto ko rin na nakikita kitang masaya. Saan ba yung dream destination mo? Sa The City of Love. Sa Paris? Baby, hindi. Sa Panay. Iloilo. Iloilo is the City of Love dito sa Philippines. Gusto ko na makapunta tayo sa Panay Island. Ay, sorry baby, hindi ko alam. Ang nasa isip ko kapag about City of Love, Paris. Panay Island, baby. Sige baby, dyan naman tayo pupunta sa susunod na trip natin. Wala pa man, excited na ako kaagad. Yes, baby. Kaya galingan pa natin dito sa ating trabaho para naman makagala tayo ulit. To more gala with you, Ana. I love you. To more gala with you, Zach. I love you too. Sandali lang po. Eto na po yung laundry, Miss Ana. Salamat po, kuya. Halos 4 na araw din bago dumating tong laundry. Tama-tama kakain kami sa labas ni Zach sa linggo. Susuotin ko ulit yung dress na sinuot ko sa Korea. Kasi ang sabi niya, bagay daw sa akin. Teka, bakit parang mas gumaan yung mga damit ko? Nung tinimbang to, nasa 5 kilo ah. O ba't parang gumaan? O baka parang gumaan lang kasi nakatiklop na? Teka, bakit wala dito yung mga damit na binili ko sa mall? Sandali, i-double check ko nga, baka naman hindi ko lang nakikita. Hindi ako pwede magkamali. Lahat ng mga labahin ko ay sigurado kung pinalondry ko. 10 damit ko ang nawawala. At kung talaga namang minamalas, yung mga kabibili ko lang nawawala. Hindi maaari to. Ang tagal kong hinintay na mag-sale yun. At doon ko halos inilaan buong bonus ko. Tapos mawawala lang sa laundry shop. Hindi pwede. Pupuntahan ko yung laundry shop na yan. Yes po, ma'am. Good morning po ate. Baka po may naiwan kayong damit dun sa mga pinalondry ko. Binilang ko po kasi 10 po yung nawawala. Heto po yung mga litrato ko nung gumala ko. Suot ko po yung mga yun. Kaya sigurado po ako na talagang pinalondry ko po yun dito. Heto po yung resibo. Ma'am, sigurado po kayo kasi po maayos naman po namin pinagbukod-bukod yung mga damit at saka isang load lang naman po yan. Sama-sama na lahat. Wala naman po kaming naiwan. Hindi po. Baka po pwedeng paki-double check please. Kasi dito lang po ako nagpa-laundry. Bilang ko po yung mga damit ko. Please po ate, pakiusap po. Kakabili ko lang po yung mga yun. At kabisado ko din kasi
Iisa lang yung tatak ng mga nawawala. Pinagbibintangan niyo po ba kami? Hindi naman po sa ganoon. Ang akin lang po, nagbayad po ako ng tama at nagtiwala sa inyo. Sana tumbasan nyo na maayos ang serbisyo nyo. Sige po, ipapahanap ko po. Kapag po wala pong nakita, pasensya na po. Wala po akong magagawa. Please po, hindi po pwede yung wala po kayong magagawa. Hanapin nyo po yun, please. Sigurado ka ba talaga doon, baby? Baka naman nasa apartment mo yung iba pang mga labahin o naiwan mo lang. Hindi, baby. Sigurado ako na lahat ng labahin ko, dinala ko sa laundry shop na yon. Tapos, baby, bakit ganun? Lahat ng mga kabibili ko lang sa mall, yun lang ang nawala. Naalala ko nga rin may mga times talaga na nawawala yung mga damit ko dyan sa laundry shop. Pero hindi naman lahat, siguro isa lang o mga 2 piraso. Baka dahil sa dami, na paghahalo-halo nila na isasama sa iba yung damit. Kahit na, hindi pa rin yung excuse. Isang beses ko palang nasusuot yung mga damit na yun, baby. Hinintay ko pa na mag-sale at makuha ang bonus ko, mabili lang yun. Kumalma ka muna, okay? Di ba ang sabi naman, puntahan mo ngayong araw. Malay mo mamaya nandun na yun sa laundry shop. Oh, balitaan mo agad ako, baby ha. At kung hindi naman maibalik yun sa'yo, huwag kang magalala. Ganito na lang, ibibili na lang kita ng bago, okay? Thank you, baby. Pero umaasa pa rin ako na sana maibalik sa akin yung mga damit ko. Ate, kamusta po? Nakita na po ba yung mga nawawala kong damit? Ma'am, pasensya na po kayo. Wala na po talaga. Chinek ko na rin po sa iba. Wala po talaga akong makita. So sorry na lang po, ganun po ba? Dala-dala ko pa po itong resibo ng pagkakabili ko ng damit na yon. Hindi po ba pwedeng i-refund? Ma'am, di ko po may re-refund yung ganyang kalaking halaga. Wala naman po kayong katunayan na pinalaundry niyo po yan. Anong wala? Dito lang po ako nagpalaba, ate. Nasa po yung boss nyo? Pwede ko po bang makausap? Pasensya na po talaga kayo, ma'am. Kayo pa lang po nagreklamo sa amin ng ganito. Nervy pa po kami nakawala ng damit. Hindi po ako pwedeng magkamali. I-refund nyo to! Dear love, dumaan nga ang ilang araw at saka pa lamang nagkaroon ng oras ang may-ari na makipag-usap sa akin. Kung minahalas nga naman, nasa resibo pala ng laundry shop nila na wala silang pananagutan kung sakaling may mawalang mga damit. Kaya wala na akong naging habol pa. Hindi ako nagkakamali. Alam kong pinalaba kong lahat ng aking mga damit pagka-uwi mula sa bakasyon namin ni Zach. Hindi ako na lamang ito dahil hindi ganun kadali para sa akin na makabili ng magagandang kalidad ng damit. Baby, ano yung sasabihin mo sa akin? Ipikit mo muna yung mga mata mo, baby. Ikaw ha? Ano na naman pakulo mo? Pikit na. Bibilang ako 1, 2, 3. Open your eyes. Wow, baby! Ano ito? Bakit ang dami naman? Sabi sa akin ng kapatid mo, wala ka daw tigil sa pag-iyak. Nung nawala yung damit mo sa laundry shop, gusto ko lang na mapangiti ka, baby. Saka wala na nga pala yung ibang style ng nabili mo dati, pero huwag kang mag-alala. Dahil sigurado ako na lahat itong mga pinamili ko, bagay na bagay sa'yo. Baby, hindi mo naman kailangan gawin to sa akin. Pero thank you. Tapos bagong mga designs nila ito ha. So for sure, hindi ito discounted. Baby, hindi ko alam kung paano kita susuklian dito sa mga efforts mo para sa akin. Baby naman, di ba ang palagi kong sinasabi sa'yo? Gusto ko yung parati kita nakikitang nakangiti at masaya. Tandaan mo na wala kang kasalanan kung nawala yung mga damit mo. Saka Ana, gusto ko lang lagi na maipadama sa'yo yung pagmamahal ko. Wala kang kailangang gawin dahil mahal na mahal kita. Zach, mahal na mahal din kita.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!